Tuloy tayo na ignition coil 4 kasi nag-usap na siya. Nanatlik ng baga sa spark plug number 3 ito. Okay na sir. Ito yung luma. Ayos na. Ito yung nasunog, nag-usok. Kaya natin spark plug. Ano nangyari? Isa, kundi na yung isa. Pero okay na, wala na. Ayos na. Wala na check engine. Hindi na rin namamalya. Yun lang. Kanina. Ngayon, okay na, no? Paugong-ugong kanina eh. Paugong-ugong eh. Hindi nga pino. Pinundi niya yung spark plug eh. Kahit bago. Kasi nga nagkislapan, di ba? Below 1,000? 900. 900. Ako sir, sa kanan. Sa passenger. Passenger. Kanina, pagpasok mo pa lang, nag-ilaw ng check engine, di ba? Ganyan na ganyan, no? Ngayon, kanina pa lang start yan. Mga 15 minutes na. Ganun ba? O yan, tama yan. Revolution mo nga ng konti. Bitaw. O yan. Yan, dapat ganun siya. Hindi mataas. Hindi ka tulad kanina. 1-2. Kasi nahihirapan siya. Kaya mataas sa revolution kasi patay yung isa. Number 3 na cylinder misfire. Walang kuryente. Para mo ano yung mga Wigo 3 cylinder eh. Mabibrate. Ito lang, last na scan. Balik. Kaso ang binili ko isa lang. Gusto ko sana kasi baka mamaya pagbalik mo sira na naman isa. Kakatayin. Hindi, ano eh. Ordinary lang kasi walang magandang klase dun eh. Kaya isa lang muna. Susunod na PMS na lang, magbili lang tayo ng original. Okay. Ordinary lang yan eh. Ordinary lang yan. Kaya lang palitan. Pag nag-change oil na, kailan man change oil mo susunod yan? Lagi na buwan pa siguro. Kahit next 6 months na. Original na ilalagay. Pero magandang klase yun eh, NGK yan eh, spark plug na yun eh. Hindi agad mapupundihin. Kaya siguro napundi yung isang yun dahil nga, dun sa, putol, tapos nagkikislapan, nag-usok. Natalon-talon yung kuryente. NGK din, hindi? NGK yan. Yung nakabit, hindi NGK. Hindi ba nakakabit? Hindi. Iba eh, ibang Japan, pero ibang brand. Japan din. Sabi niya, original daw Ford yun eh. Ewan ko lang, pero hindi ko alam eh. Ngayon ko lang nakita yung brand din eh. Ang pinakamagandang brand talaga dyan sa mga spark plug, NGK. Pero yung kanya, platinum yung nakalagay sa kanya eh. May mga radium kasi, maganda rin yung radium. Okay na. Ay, hindi Scan pa na, pala tapos scan. Buti ginaya na yung scanner ko. Minsan nagluloko to, minsan di nagana. Oo. Ngayon, Siguro namimili siya ng kotse. Ngayon, yun, gumana oh. Hindi, tuson na eh. Araw-araw tuson ang ini-scan ko nito eh. Yung nanawa siguro sa tuson. Kaya nga sa Ford to eh. Nanawa sa tuson. Oh, buti kinaya. Wala na. No trouble code na. Kanina meron. Ayos na.